Ngayon, magluluto kami ng adobo. Bisaya na manok. Yan. So, kanina, nagdakip si Papa ng manok. Yan. So, dito sa amin guys, nag-aalaga kami ng manok para pangkain. Yun. So, doon sa mga tao na masiselan sa ganong kasi diba hindi sila kumakain ng mga karne or nagpapatay ng mga ano, pero kami guys, practical yung ano namin, nag-aalaga kami for pagkain. Yun. So, isang ano lang to, roaster po to na medyo bata pa. Yun. So, kaya medyo ano pa yung mga laman niya. Madali lang tong lutuin. Yun. So, kapag ano guys, mas gusto ko tong may mga ganito. Yung parang may mga ano na balahibo, yan, yung pinaka-ugat niya, mga ganyan. Kasi yun yung tanda na ano talaga yung manok natin is yung Bisaya, yon, or yung hindi siya yung katulad ng chicken na nabibili natin sa supermarket. And andito pa yung head. Yan, so medyo masela ng video na to guys, sorry. Lulutuin natin siya. Pakukuluan ko muna. Tapos yung unang kulo, itatapon ko. Then after that, second kulo is yung palalambutin ko na hanggang sa matuyuan siya ng tubig. Then tsaka ko isasangkot siya yung ating mga ingredients. Ayan. Babalikan natin ulit. Ayan, so yung recipe na to guys, ito yung adobo na gawa palagi ng papa ko. So, dito tayo nagpapalambot kasi para tipid din sa gas. Libre lang kasi yung panggatong dito sa amin. Yun yung perks kapag nasa baryo ka nakatira guys. So, yun yung nakakilala dyan sa takong. Ito. Ang bilis sumindi nito eh. Yan. So, hintayin natin siyang kumulo. Then, i-discard natin yung sabaw niya. Then, after that, lagay na natin yung adobo mixture. Ito lang yung ingredients natin guys. Kalamansi, ang ating pampaasim, hindi tayo gagamit ng suka kasi. And then sibuyas, bawang, paminta, chili pepper, and then yung ating sili, yan, and then ito, soy sauce. Yun lang. Tapos konting tubig. At saka syempre, yung ating bechin at saka asin. Nagbe-bechin kami dito guys. Yan, so let's do this. Excited na ako. Sarap ng lunch namin. Yan, so natapon ko na pala yung unang kulo guys. So ito na siya ngayon. Pangalawang salin na to ng tubig. Ayan. So i-half ko lang yung water niya. Then after that, imimix ko na yung ating toyo, kalamansi, yan, yung mga sangkap. Ayan, so dito guys, ilalagay ko na lahat yung ating ingredients. Ito, itoyo, bechin at saka asin. Tapos yung ating pepper, onion, garlic. Whole lang yung ating garlic. Hindi ko siya pinisa. Yan, yung ating chili, mamaya ko na siya ilalagay. Tapos titikman natin guys yung lasa ng ating kalamansi. Kung sapat na ba yung lasa niya. Dito, nilagay ko is around 11 pieces ng kalamansi. Ayan. Masarap kasi dito guys kapag nanunuot talaga yung lasa ng kalamansi sa laman ng chicken. Ayan. So, medyo malambot na siya. Ayan, pero kailangan pa natin itong patuyuan. Ayan. So,
So, dito guys, pain-in na to. Yung 11 na kalamansi, dinagdagan ko pa siya ng 5 piraso. Kasi kulang pa yung acidity na yung pag-taste ko. Kulang pa siya. Yan. Sarap. Ito yung lasa guys. Paborito namin to. Kakaiba tong adobo na to kasi sinasawsaw pa to Ayan. Yan. Bisaya style adobong manok. Ito kasi mga binabaon ng mga Bisaya guys papuntang Maynila dati kasi 'di ba nagbabarko pa sila. Tatlong gabi, 'di ba? Ganun nasa barko sila. So para hindi masira, pag pinatuyo ang adobo, yung naging style ng mga magulang para ipabaon sa mga anak nila kapag bumabiyahe ng Maynila kasi nagpabaon talaga ng adobong manok para makatipid. So, di na tayo magdadagdag ng panggatong guys kasi kain-in na to. Ito lang yung sauce. Hanggat sa lumabas yung magmamantika yung skin na yun, magre-release siya ng oil tsaka natin siya uno. Ayan, so ito na siya guys. Tuyo lang siya. Wala siyang sauce. Ayan. Tapos, pagkain namin ito mamaya, maggagawa ko ng sausawan. Sasawsaw namin siya. Kain tayo!